Yun, isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. Kasama ko nga pala ngayon si Boy Sipat. Isang masayang araw din po sa inyo mga kasolid. Yun no, gusto po naming magpasalamat sa mga bago nag-subscribe sa Orc Kitchen TV galing kay Maroy Mukbang. Maraming salamat po. Welcome na welcome po kayo dito sa aming channel. Magluluto tayo ng masarap na recipe ngayon, Boy Sipat. Wow, masarap po yun. Yun no, excited na si Boy Sipat mga kasolid. Dahil magluluto tayo ng nagmamantikang pork belly sa pineapple juice. Yun no, grabe. Meron tayong pork belly dito mga kasolid. Inugasan ko na to, hihiwain na lang natin. Sigurado mapaparami na naman ang kain ni Boy Sipat nito. Yan, dahil tapos nang may slice yung mga pork belly natin, start na tayo mag-isa. Unahin muna natin sibuyas. Sunod na natin ang bawang. Sunod na rin natin ang ating pork belly. Yun. Sarap yan. Lagyan na natin ang paminta. Siyempre, meron niya pampalasa. Napaparami na naman ang kain ni Boy Sipat nito. Yan, pwede na siguro to. Lagyan na natin ng toyo. Yun na. Toyo pa lang, mabango na. Yan pa lang, ulam. Grabe yan mga kasolid. Sobrang maraming salamat po sa sumusuporta sa Orc Kitchen TV, yung mga walang sawang nanonood sa aming mga video. Sobrang na-appreciate po namin mga comments nyo. At siyempre, mga silent viewers natin, yan. Kahit di sila nagko-comment, nanonood sila. Maraming salamat din po. Lagyan natin ang asukal. At ilagay na rin natin ang ating main ingredients, yun, no? Grabe yan, no? At papakulwin lang natin to hanggang sa lumambot. Balikan natin mamaya mga kasolid. Yan, pagkalipas ng 30 minutes, update natin mga kasolid. Yun, no? Grabe. Amoy na amoy yung nilagay nating pineapple juice, Boy Sipat, oh. Siyempre, ilalagyan natin ng sili, oh. At hindi pa natatapos dito mga kasolid. Kaya lang natin kumulo hanggang sa ma-reduce yung sabaw, hanggang sa magmantika na yung pork belly natin. Balikan natin mamaya to. At may shoutout nga pala tayo mamaya, syempre bilang pasasalamat sa mga supporters ng Orc Kitchen TV. Kaya sana po tapusin nyo ang video hanggang dulo mga kasolid. Yan, update tayo mga kasolid. Yun, no? Sobrang wala na siyang sauce. Napakalasa nito. Kumapit na yung pineapple sa karne, oh. So anong gagawin natin, Boy Sipat? Mukbangan na po. Kumuha ka na ng kanin doon. Kain na tayo. So yun mga kasolid, dito natin nilutong nagmamantikang pork belly sa pineapple juice, yun, no? Paano hindi siya magmamantika? Ito yung mantika nyo, yun, no? Grabe. Oh, mantika talaga mga kasolid, no? Napakalasa nito, sinipsip ng pork belly yung nilagay nating pineapple juice. At may shoutout po tayo mamaya pagkatapos kumain mga kasolid. Kain na tayo? Kain na po tayo. Kain na po tayo mga kasolid. Grabe. Kuha ka na, Boy Sipat, yun, no? Tapos may namantika dito, yun, no? Tumutulo-tulo pa.
Wala akong masabi kundi masarap. Try nyo to mga kasolid. Naglasa po yung pineapple. Oo. Ayun na, mantika. Tapos lagay natin sa kanin yung mantika. Yun o. Grabe. Napakalasa. Meron din tayong konting sauce dito. Si Boy Sipat, hindi pa po siya pwede sa sili. Oh, grabe. Kain po. Sabi po, Sipat. Siyempre, hindi natin uubusin to. Pagtitira natin sa Mrs. Kitchen. Nabitin ako sa kanin, mga solid dyan, oh. Init. Grabe. Ang tayong pork belly dito. Lagyan natin ng mantika. Sabay subo. Pasok. Ano ba? Sarap. Speechless talaga si Boy Sipat ngayon, ah. Yun, ah. Kain po, laki, oh. Kain po. Shoutout po kay Smiley Cyrus. Idol mo yan, ah. Ano nga ba? Pupusin ko ng kanin ko dahil magsasakot ako na. Mamunak ko. Grabe, oh. Grabe. Oh, sarap. Sold na naman si Boy Sipat ngayong gabing to.
So yun mga kasolid, magsha-shoutout na po ako bilang pasasalamat habang kumakain si Boy Sipat. Shoutout po kay Rodel Kafirma, Farah, Hungry Ann, si Blinks Cookbang, shoutout po, Pinoy Cooking TV, Emily Payumo, Smiley Cyrus, Sam ASMR, shoutout po, Angry Genius, shoutout po, Jape Betine, shoutout po sa'yo, Outdoor Appetite, yun mga idol yun, shoutout po, JR Pagaduan, shoutout po, Gary Payton, Bogroy TV, John Kelsey, shoutout, Ray Jackson from Chicago, Papa Boy TV, shoutout po, Michael Saad, Lisel Toriano, shoutout po, Christopher Luge, si JR, shoutout po, Cesar Evaristo, Yat Yat Channel, shoutout po, Maria Antoinette from India, shoutout po, Sandy Nelson, shoutout po sa'yo, at si Pauline Joy Tanana, maraming salamat po. Grabe. Cheers tayo. Wala na ako tubig. Grabe si Boy Sipat. Sana tumaba ka na, Boy Sipat. Ano, nabusog ka ba? Opo mga kasolid. So yun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Nagmamantikang pork belly sa pineapple juice. Sobrang napakasarap. At maraming salamat po sa mga bagong subscriber, sa mga supporters, sa mga walang sawang nanonood sa aming mga vlog, at sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yun yung importante dyan. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po mga kasolid.